Thank you for viewing us. From the Diplomat College Center, Greenville, present another Kingdom Power Park Authority session. Brought to you by Global Diplomat College Center, Greenville, South Carolina. Our vision is transforming students into leaders, leaders into agents of change. Transforming students into leaders, leaders into agents of change. Today's message ang mensahe ngayon is difference between kingdom and democracy. between kingdom and democracy. Differences Ang difference o pagkakaiba, kaibahan between kingdom and democracy. sa pagitan ng kaharian at demokrasya. Difference between kingdom and democracy. The Bible Ang Biblia promised us a government. ay pinangako sa atin ay isang gobyerno. God promised us a government. Pinangako ng Diyos ay isang gobyerno. He did not promise us democracy government. Hindi niya pinangako ang gobyerno ng demokrasya. He did not promise us republic government. O isang republikang gobyerno. He did not promise us dictatorship government. O pamahalaan ng pagdidiktadura. Did not promise us socialist government. O kahit sosyalistang gobyerno. The government God promised Ang pamahalaan ay pinangako ng Diyos Isaiah 9:6. ay nasa Isaiah 9:6. For unto us Sapagkat sa atin a child is born, ay pinanganak ang isang bata unto us a son is given, at isang anak na lalaki ay and ipinagkaloob. the government At ang pamamahala is a kingdom government. ito ay isang kahariang pamahalaan. The government Ang pamahalaan is a kingdom government. ay pamahalaang kaharian. The government he promised us Ang pamahalaan na kanyang ipinangako is a kingdom of heaven government. ay ang kaharian ng langit na pamahalaan. Differences between kingdom and democracy. Ang kaibahan na sa pagitan ng kaharian at demokrasya. What is a kingdom? Ano ang isang kaharian? A kingdom is a government Ang isang kaharian ay isang pamahalaan led by a king. na pinamumunuan ng hari. What is democracy? What is democracy? Ano ang demokrasya? Democracy is about a government. Ito ay tungkol sa isang pamahalaan din. Am I making myself clear? Maliwanag ba? God is king
of Siya heaven. hari ng langit. He is called the King of heaven. Siya ay tinatawag na hari ng langit. Kingdom concept idea is created by God. Ang idea o konsepto na nilikha ng Diyos ay kaharian. Democracy was invented by ancient Greek. Ang demokrasya ay inimbento ng mga ancient na Griego o matatandang Griego. Democracy is a government, Ito ay isang pamahalaan, power, and responsibility kapangyarihan at responsibilidad exercised by all citizens ay ginagampanan ng bawat mamamayan. exercised, elect their representative electors. At hinahalar nila ang kanilang pinaka-nangangatawan. Ancient Greek invented democracy. Inimbento ng mga ancient Greeks ang demokrasya. Don't you know every democracy country operate from Plato from the cemetery, the graveyard? Ang bawat demokrasyang bansa ay pinakikilos ng mga patay na si Socrates mula sa kanilang libingan. Socrates and Plato were Greek thinkers. Si Socrates at si Plato ay mga Greek thinkers. They come up to the idea democrato. At sila nga ay nagbunsad ng ideya ng demokrata. I will define democratic concept. Aking tutukuyin ang democratic concept o konsepto ng demokrasya. Democratic is a government in which the power, civil responsibility exercised by all adult citizens. Sa demokrasya, ang kapangyarihan at mga sibil na responsibilidad ay ginagampanan ng mga mamamayan. Directly or through their elected representative. Direkta itong ginagawa o sa pamamagitan ng kanilang mga inihalal. Democratic based upon this principle of majority rules. Mga papamaraang demokrasya at mga prinsipyo at mga pamantayan. And independent and individual rights. At mga karapatang individual. Well-managed election of in democracy. The election are well managed. Ang eleksyon o paghalal o botohan ay talagang mainam na minanage o For example, the United States of America. Why is the United States a democracy? halimbawa ay ang Estados Unidos ng Amerika ito ay nasa demokrasya. Bakit? The United States is a representative democracy. Ang Estados Unidos ay kumakatawan sa demokrasya. This means that the government is elected by citizens. Ibig sabihin nito, ang gobyerno ay inihalal ng mga mamamayan. In other words, citizens vote for their government official. Ibig sabihin nito, ang mga nahalal ay binoboto ng mga mamamayan. Their president, their vice president, Kanilang pangulo, ang kanilang vice-pangulo, their congressman, their senator, kanilang mga kongreso at ang kanilang mga senador, the mayors and the governors. ang mga mayor at mga gobernador.
It is a democratic process. Ito ay proseso ng demokrasya. They vote their officers. Voting in election, elected officers have two ways in America participate. How you can participate in two ways. One by voting in elected officers. At ito ay may dalawang paraan kung paano ka makakasali sa pagboboto. Una, Unelected officials. kanilang binoboto ang kanilang mga nahalal na opisyal. Democracy means individualism. Ang ibig sabihin ng demokrasya ang pagiging makasarili o individual. Ownership. Ito ay pagmamayari, pag-aari. It is difficult for you to understand the Bible in a democracy mentality. Mahirap para sa inyong maunawaan ang Biblia sa pamagitan ng konsepto ng demokrasya. I'll explain. Papaliwanag ko, I'll define. aking tutukuyin. In democracy, the citizen vote in their president. Sa demokrasya, ang mamamayan ay inihahalal ang kanilang pangulo. In the kingdom, there is no president. There is a king. Sa kaharian ay walang pangulo kundi hari. You cannot vote in the king. He's born king from his birthright. Hindi mo maihalal ang hari. Siya ay pinanganak na hari simula pa ng kanyang kapanganakan. Am I making myself clear? Maliwanag ba? Jesus is king. Ang Panginoong Jesus ay hari. You can't change it. Hindi mo ito mababago. All the talk about on the media and the radios and many other officials and your newscasters talk about Jesus, they can't change it. He is king forever. Marami ang nagsasalita tungkol sa Panginoong Jesus, pero ang Panginoong Jesus ay hindi yung Now we go to the message. Now we go to the message. Ngayon nga ay dadako tayo sa mensahe. In church setting, have no revelation about a kingdom. Sa iglesia nga ay walang revelasyon o kapahayagan tungkol sa kaharian. Most of their professors and the Bible scholars and teachers were not born in a kingdom. Karamihan sa kanilang mga profesor at mga Bible scholars ay hindi lumaki sa kaharian. That limit their knowledge of understanding what is the kingdom. Ito naglimita sa kanila at nagkaroon ng hindi pagkaunawa tungkol sa kaharian. Am I making myself clear? Malinaw ba? I'll define a kingdom to you Aking nga tutukuyin kung ano ang kaharian, and how kingdom operates. kung paano kumikilos ang kaharian. Isaiah had a revelation and a vision about the kingdom. Si Isaiah nga ay mayroong kapahayagan at pangitain tungkol sa kaharian. Isaiah 55, 9, 10, 11. Sa aklat ni Isaiah 55 at 9 hanggang 11. Write this down, please, in your notepad and the iPad and your mobile phone. Ito ay inyong isulat. Isaiah 9, 6, 9, Isaiah 55, 9, 10, 11. This is called a kingdom concept. Ito ay tinatawag na konsepto ng kaharian. It's called idea about a kingdom. Ito ang kaisipan ng Diyos tungkol sa kanyang kaharian. Ask the heavens Sapagat kung paanong ang langit are higher than the earth.
kaysa sa lupa, I'll explain and define that. akin itong ipapaliwanag. The heavens are higher 46 billion light years higher than the earth. Ang langit ay 46 billion light years na malayo sa lupa. 46 billion light years higher. 46 billion light years na mas mataas kaysa sa lupa. So are my ways. Write down, underline the word W-A-Y-S. Gayon ang aking mga lakad, inyo itong guhitan yung salitang ways o lakad. Then your ways. Lalong mataas kaysa inyong mga lakad. Who's speaking? The King of Glory. Sino ang nangungusap ang hari ng kaluwalhatian? My thought, my concept, Isipan, my idea ang konsepto, are different from your thought. ay kakaiba sa inyong mga pag-iisip. God do not think like you. Ang Diyos ay hindi nag-iisip ng katulad ninyo. God think like a king. He is a king. Ang Diyos ay nag-iisip ng na isang hari. You must understand a kingdom mentality. Kailangan maunawaan yung mentalidad ng isang hari. What is ways? Ways mean Lord, L-O-R-D. Ang ibig sabihin ng mga lakad ay Panginoon. L-O-R-D. It is Y-A-H-A-W-E-H. Almighty, Creator, Ibig, King, Jehovah, Lord. ibig sabihin ito, siya ay almighty, siya ay manlilikha, siya ay hari. Yahweh is Daan. Almighty, Creator, Lord, King. Ikaw ay Lord, Almighty, Creator at King. The king thought is different. Ang pag-isip ng isang hari ay kakaiba o iba. In democracy, consists of three branches of government. Ay mayroong tatlong sangay ng gobyerno o pamalaan. The president, the legislative, and the judicial branch. Ang hekutibo, ang judicial branch. The legislative, the judicial, and also the president. Ang executive, legislative at judicial Which branch. is the executive branch. Na siyang executive branch o hekutibong sangay. The president must, when the Congress and Senate vote, goes to the president's desk. Pagka naghalal ang mga kongreso, ito ay mapupunta sa lamesa ng Pangulo. He got to sign it in law or veto it. Kailangan ito ay kanyang pirmahan o ito ay kanyang hindi pirmahan. The king word is law. Ngunit pag ang sa lahari ay nagsalita, ito ay isa ng batas. I'll give you some understanding. Bigyan ko kayo ng kaunawaan. For us to reign, Sapagkat kung paano ang ulan come down from rain and snow come down from heaven. ay lumalagpak at ang niebe ay mula sa langit, As the rain and snow come down from heaven. kung paano ang ulan at ang niebe And returneth not thither, but water the earth, and make it bring forth bud. at
At hindi bumabalik doon kundi dinidilig ang lupa at pinasisibulan at pinatutubuan ang halaman. that it may give seed to the sower and bread to the eaters. At nagbibigay ng binhi sa maghahasik at pagkain sa mangangain. I want to explain this to you. Nais ko itong ipaliwanag sa inyo. This is a revelation. Ito ay kapahayagan. The rain, symbolic the word of God. Ang ulan ay sumisimbolo ng salita ng Diyos. It demonstrated how a king speak. Ito'y nagpapakita kung papaano nangungusap ang hari. Let me explain furtherly. Aking papaliwanag pa. The rain and snow come down from heaven. Ang ulan na at ang niebe bumababa mula sa langit. The rain defined as water falling in drops. Ang ulan na ito ay tubig na bumababa Forming vapors in the atmosphere. patak. The rain is water falling in drops, considered forming vapor in the atmosphere. At ito ay bumabagsak mula sa kapaligiran. Snow start as rain. Ngunit ang niebe ay ito ay nabubuong ulan. You understand that? You understand the kingdom concept. Kung ito'y naunawaan nyo, ay naunawaan ninyo ang konsepto ng kaharian. Most rain actually began as snow. Higher in the clouds. A snowflake fall through the warm air, bring rain drops, partially or dust, smoke in the atmosphere. At ang ulan nga ay bumababa sa langit. The snow is water vapor frozen in ice, crystal falling like light flakes on the ground. I define snow. Snow define a small white ice crystal formed directly from water vapor or air or temperature Ang below less than 35 degrees. Showers of snow or crystal. Ang niebe nga ay parang kristal. What is the purpose of the snow and the purpose of the rain? Ano nga ang layunin ng niebe at ang layunin ng ulan? You know, when it rain, humans complain. When the Alam mo, snow, pag umuulan, they complain. nagreklamo ang mga tao. But God have a purpose for the snow. Ngunit mayroong layunin ng Diyos sa mga niebe. Do you know God send the snow, send the rain from heaven? Alam niyo ba ang pinadadala ng Diyos ang niebe at ang ulan mula That rain is His word. That snow is His word that He sent. ang ulan na yon at ang niebeng yon ay ang kanyang salita na kanyang sinusugo. Wow. Wow! Show me that. Pakita Prophet. mo sa amin to. Watch the rain come down and the snow fall from heaven and returneth not thither, but water the earth. The purpose of the rain and the snow is to water the earth.
Ang layunin ng niebe at ng ulan ay tubigan ang lupa. That you get food. When you go in the food store, the orange, the apple, and all the food that in the store comes from farmers. The rain come and water it, that the farmers supply the population with food. Para kayo magkaroon ng pagkain at ang mga nagtatanim ay magtanim. And it make it bud. B-U-D. At upang ito ay sumibol. The word bud means growth of plant, develop into leaves and flowers and shoot. Ang salitang pinasisibulan ay ito ay nagde-develop ng halaman at para magkaroon ng ito ng bunga. All the beautiful flowers you see and all the leaves you see, it comes from the rain and the snow. Lahat ng magagandang bulaklak at mga halaman na inyong nakikita ay mula sa langit. Now watch mula the sa kingdom ulan at concept. kege. So shall my word be. Magiging gayon ang aking salita. My word is like the rain and the snow Ang aking salita ay katulad ng niebe at katulad ng ulan that cometh out my mouth. na lumalabas sa aking bibig. It shall not return unto me void, Hindi ito babalik sa akin ng walang kabuluhan, but it shall accomplish that what I please, and shall prosper in the thing where I sent it. kundi gaganapin ang kinalulugdan ko at iginhawa sa bagay na aking pinagsiguan. The rain is the sent word from God. Ang ulan ay ang sinugong salita mula The sa Diyos. snow is the sent word from God. Ang niebe ay ang sinugong salita mula sa Diyos. The flowers is the growth, and the trees that bud leaves, and the roses are came from God. Ang mga bulaklak at ang mga halamanan at ang mga iba't ibang rosas ay mula sa Diyos. Now, I would like to define here for you. Wow. Nais ko itong tukuyin sa inyo. Amen. So is my word that goes out my mouth. Ito ang aking salita na lumalabas. I want to define it shall accomplish. Underline the word, please. Accomplish. Nais kong tukuyin ang salitang But it gaganapin. shall accomplish. Kundi gaganapin, The word accomplish is achieve, complete, successfully. ang ibig sabihin ng salitang accomplish o gaganapin, ito ay gawin ng matagumpay ang isang bagay. The word accomplish means fulfill. Ibig sabihin ito ay salitang ginanap. The word accomplish means carry out. Ang ibig sabihin nito, ito ay ginampanan. Finish in action. Tinapos ang isang bagay. Complete what you set out to do. Tinapos o kinumpleto kung ano yung bagay na iyong gagawin. The word accomplish, the flowers that grow, and the food that you eat, and the water the whole night with snow and rain. Ang bulaklak na lumalaki, ang pagkain na yung kinakain at ang tubig na nagtutubig sa So lupa. is my word be. Gayon din ang aking salita. My word accomplish. It fulfill whatever I wish and I please. Ang salita ko ang gaganapin ang lahat ng aking kinalulugdan at gustong mangyari. I send the rain, I spoke and send the snow, and I send the flowers and the trees and that it may grow.
Sinugo ko nga ang ulan at ang niebe at ang upang mamunga o lumago ang mga bulaklak at mga halaman. So shall my word be Ganon din ang aking salita that cometh out my mouth. na lumalabas sa aking bibig. It shall not Amen. return to me void. Hindi ito babalik sa akin na walang bunga. Let me demonstrate that to you. Let me give you some examples. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo. Turn with me in the book of Luke, Tungayan niyo ang salitang sundan niyo ako sa aklat ng Lucas in your Bible, please. sa inyong Biblia. Luke 18, 35, 34. Sa Lucas 18:34-35. As he draw nigh to Jericho, Habang siya'y papalapit sa Jericho. as he draw nigh to Jericho, Habang siya'y papalapit sa Jericho, a blind man isang bulag sit by the road begging. ay nakaupo sa tabi ng dagat na nagpapalimos. He hear the Amen. crowd At pagkarinig sa nagdaraan ng Passing maraming by. tao, ay tinanong niya kung ano ang ibig sabihin he noon. inquired what that meant. Anong ibig sabihin noon? They told him Jesus is passing by. At sinabi nila sa kanya na nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. Told him. Sinabi sa kanya. So he cried out, At siya ay nagsisigaw, Jesus, the son of David, Jesus, ikaw na anak ni David, have mercy on me. mahabag ka sa akin. Then they told in front of all him, say, shut up, At siya ay sinaway, keep quiet. manahimik ka. The more they say, shut up, he cried out, Datapot siya ay lalong nagsisigaw, Jesus, son of David, have mercy on me. Jesus na anak ni David, mahabag ka sa akin. Jesus, stop. At si Jesus ay tumigil. Jesus, stop. Tumigil si Jesus. Heard the cry. At narinig ang kanyang daing. Notice he wasn't on the church praying, but he cried out. Itong iglesia na nananalangin, ngunit siya ay sumisigaw. Jesus stopped and command that he be Jesus ay brought to tumigil him. at pinag-utos na siya ay dalhin sa kanya. When he drew nigh, asked, what do you want me to At do nung malapit na siya, for you? ay tinanong niya sa kanya, anong ibig mo na sa iyo'y gawin ko? Jesus asked him a question. What do you want me to do for you? Tinanong siya ng Panginoong Jesus, ano ang ibig mo na sa iyo'y gawin ko? This kingdom